the Esmeralda, Saire para sa Geek, Chakno on the Grok, and Zapno on the Gushon. Para mas kabilang side, we have Geek Fam. Rockman gagamit sa kanyang Kufra. Courtesy para sa Selena. Escanor using Hayabusa. Kingpin para sa Lunox. And why not para sa Teresa. Lakas makabingo sa letrang N. Pero ito, once really tayo in favor of the Excecration for the Geek Fam PH, kailangan talaga nilang maipanalo itong game number 2 to extend this series into a third match. So, tingnan natin here for the Excecration, the usual rotation. So, Zapno is back against sa middle lane. Nakilala natin siya na Gushon user talaga. Way back mga season na 5 or 8. Pero, tingnan natin here onto the top lane. Grabe yung zoning out. 4-man setup here for the Excecration. And Goldbuck has been secured dito ni Zapno. May nga lang napilita mag-flicker doon on that X-Work as well. Ito, inuunahan nila the rotation. Look at this Jack. So, ganun talaga siya ka-aggressive dito. Reverse type dito. Dogman might go. The power of nature. Bibitaw na ba? Wala, hindi. Medyo nagbintis lang dito. Pero look at Kingpin. Medyo pulado. Bakpel. Ay, naku po. Outcome kill. Nakapatay dito si Curtsy sa bottom lane naman. Pero here for the Excecration, sayang yung isa pang swing sana ni Chuck. No, low life na. Yung isang player doon for the Geek Fam PH. Pero here for the Excecration, may kita nyo as much as possible. They're trying to cut all the lanes. At yun nga lang, hindi nila napansin yung isa nilang bata doon sa bottom lane and napatay ng Geek Fam PH. Here, for the Geek Fam PH, ang kagandahan dito, hindi din sila masyadong nag-overextend unlike here for the Excecration. Kumbaga, as much as possible knowing that this is just the early part of the game, hindi sila nagmamaasim. Eto na, pumapasok na dito si Zap. Tamang out muna dito. Nakita niya dito. Curtis is in. Si Nina trying to throw some arrows. Pero hindi talaga nagko-connect dito. Look at this. Dogman trying to control fire. Counter initiate coming from the side of Excecration. Wala ba? Wala. Chill na muna. Alam niya, wala pa siyang level 4. Mahirap. Nahihirap makapasok. Eto na, May. Naku po, Masyado ka malalim. Napatay pa nga dito ni Kingpin. So, diretso na dito para sa turtle side. Ang Geek Fam PH. For the Excecration, naku po, sa hirin pinalala ko, mapapatay pa nga dito ni Curtsy. As well, gamit-gamit ang kanyang abyssal trap. Possible dito Zapno. Medyo wala sa posisyon. Kingpin again with a kill with a 2-0-0 KDA for the side of Geek Fam PH. Level 4 release si Zapno kasi nga lang wild charge ang kanyang sagot. Nasusunog lang din. Pero up. Kamunti ka na tumama abyssal arrow. Pero nakatakas pa nga Kingpin again with a kill at kill pa nga para sa kanyang Lunox to the side of Geek Fam PH. 5-0 para sa laban na to. 3 minutes into our game time. Grabe pinapakita aggression ng Geek Fam PH dito. So, ito na yung sinasabi natin. Yung si Curtis, gumagana yun yung kanyang Selena. Look at the score. Around 3 minutes, nakadalaw na agad siya. Malaking bagay. Para sa side ng Geek Fam. Pero, hindi ko ano magiging sagot ng Excecration dito. And with regards to the rotation ng Excecration, meron silang mga questionable moves na pinapakita dito. One-on-one with a great one. That's a level 6! That's a level 6! Tapos medyo hindi makatapos pagpapasok dito sa napatay dito gamit ang bouncing ball ni Kuya Dokme for the side of Geek Fam PH. Actually here, for the Geek Fam PH, hindi nga mapapansin. Kanina kasi si Curtsy or the Selena para sa kanilang team nasa middle lane. This time around, side lane naman siya. So, mas madaling sumipat if ever for the abyssal arrow as compared to kanina, nasa mid lane siya wherein in fact yung Excecration at that time is super aggressive. So, ito yung sa Excecration kasi nahihirapan sila on the rotation actually kasi yung mid lane dito ng Geek Fam PH is more on the burst na hindi kailangan ng combo as compared to the cushion of the Excecration. Tama, yung the execution. Execution pa nga yung masasabi ko sa The execution of Excecration. Yan, masyadong medyo kalat-kalat ang tupo ng Excecration dito. Tignan natin kung magiging sagot. Look at Esmeralda trying to defend ang kanyang tower while yung Hayabusa hold lang dito ng lane. Tamang farm lang, tamang push lang. Have to kung kanina hindi natin nararamdaman yung Selena with the power spike sa early game. Now si Zapno nagkakaganon. Hindi natin siya maramdaman. Almost same ng style kasi yung power spike din ng Gushon nag-uumpisa sa early game. Ngayon, 0-2 na ang stat ni Zapno dito. Ayan o, talagang binabantayan, dinadalaw kung nasa si Zapno. Para walang burst. Kasi ito lang talaga yung burst damage na may kita natin for the Excecration din. Now, 2-0 is X-Borg. He is at the bottom lane kanina pero napilitan siya mag-shift dito sa top lane and turret ang nakuha dito ng Geek Fam PH. 6-0 ang ating score on this match for the Excecration. Nahihirapan sila i-grip or i-grasp kung saan ba talaga sila pupunta ng lane. Kasi parang yung Geek Fam dito, they're all over the place. Sinasakop nila yung river side, yung across the river. Kumbaga for the Excecration, wala silang choice kung hindi mag-stay muna at antayin ko nung ibabato dito ng Geek Fam PH. So, pati walang pati jungle,
Excecration is being invaded ng Geek Farm dito. Good job para sa side ng Geek Farm. Sabi na kayang-kaya pa. Oh, tinamaan dito. Pwede ata nilang kunin to. Burst mangyayari. Oh, half na muna dito. Ang tropa natin si Chuck. So, Sire, medyo misposition. Laging malalim si Sire na nakikita ko dito. And kailangan niya na mag-ingat. Knowing na Diki siya. Sobrang squishy kasi ng Diki. Konting kayang-kaya kang pitasin. Look at the level. Humahabol naman ang Excecration with regards sa level. 7 pa lang si Zapper dito. White. Uy, 9 na pala agad si Kingpin. Oo, early agad dito for the Lunox. Actually, Lunox kasi sa mga heroes na kapag unang-una siya nauna, no? Gano'n kauna. Pero may tendency din mag-snowball. Here, makikita natin 3.8k na ang kanyang goal as compared to the Esmeralda here for the Excecration with a 2.8k. So, 1k agad ang kalamangan para sa mga majors dito ng Excecration. So, for the Geek Farm PH, kailangan lang talaga i-continue nila yung nagiging rotation nila ngayon. As much as possible, kuha nila yung territory. So, look at the gold ng Kufra. Tank yan, 3K against kay Zapno with a 2.7K. Mas malaki pa ang farm side ng tank. Hindi ito magandang senyales for the side of Excecration. Now, dadaanin na lang muna nila somehow sa objective dito. 1-2-2 ang ating objective. Pero look at this on the bottom lane. Last insanity ni May dito. Wala itong follow-up damage. Kinakapitan dito. Hindi na kinaya ng time journey dito ni Sire. Hindi na nasa game ay sa May kasi kala dito sa papasok o naging Canceles kasi nga lang nasa dito. Tinubahan ng Halo with killing spree para dito sa Selena. Sire tumatakbo na susunod pa ulit double kill para sa Selena. May sagot din dito si King Queen. Another kill for the Geek Farm PH. 10-0. Oh my God. For the Geek Farm PH. 10-0 ang nangyayari dito para sa side ng Excecration. Tulad nga din sinabi mo kanina, nagamit na yung time journey. Nung pumasok si Zapno, hindi na siya nakalabas. Na siya na-stand din siya dito ni Kufra. Dito din for the Excecration. Nanakap siya. Parang knowing na Geek Farm PH na yung may map control, dumadaan pa sila dun sa mga medyo delikadong daanan. Kaya kung saan-saan sila tinatamaan ng kung ano man nagugulat na lang sila. Actually, tama yun. Sayang yung time journey ng isang Gigi kasi ginamit ngayon supposedly to save the export kasi nga lang namatay din. So, kung sana nagamit ngayon for the cushion, maaaring nabuhay pa si Zapno on that series of events. Pero here for the Geek Farm PH, tatlong turtle ang kanilang nakuha for this match. So, yan ang isa sa dahilan kung bakit ang laki ng kanilang kalamangan for this game. Plus, tatlong turtle. Look at the kill of Courtesy. 4-0-3. That's a good one for Selena. Plus, eto rin si Kingpin. 4-0-2. So, yung 80% ng kill ng Geek Farm going sa core hero nila. Hindi sa ating hero. That's huge advantage para makalamang sa early game ng laro. Look at this. Papasok na tayo sa mid game pero stat dito sa 0-3-0. While si May yung kanilang isa sa mga 0-3-0 din. So, dito for the Excecration, actually, nagiging mahirap dito. Wala na nga sinasagot pagdating sa team fight. Hindi pa sila masyado nakakapag-objective. Pero sa top lane, tinan natin kung anong gagawin dito ng Geek Farm PH. Dive in dito, pero kinabahan na naman ng Abyssal Arrow. Kakalmutin dito with penalty zone para dito sa side na ating Teresa. Geek Farm, why not dito? May tumatakas ng 10 and Tore ang gusto dito ng Geek Farm PH. So, another objective. Sagot naman dito ng Excecration onto the bottom lane. Gusto din yata nila ng Tore din. So, sasagot. Paunahan sila makasira ng Tore actually. Tower is ang ginagawa dito. Chuck trying to hold ang kanilang last tower dito. Pinapatay lang nila. Ito nilang ang kaya nilang gawin as of now is hindi sila makipag-clash. Daanin natin sa objective para mag-react ang Geek Farm to go back and defend. Pero still, look at Geek Farm going forward. Aggressiveness. Tapos ka ng wild charge dito. Mamamatay si Courtesy. Sino ba susunod dito? At pagkatapos niyan, eto na. Tingnan natin dito. Backped with Falling Star. Zapno will get a kill as well. Pero document dito. Merong immortality. Chuck zoning out lang din. Tingnan natin. Backped dito tama para sa kanyang skill. Pero may flicker na sagot at Teresa ng Geek Farm PH magkakakitaan dito. Escanor nakatago lang din. Pero sa area kanya time journey agad. At sagot dito. Sa area will get a kill. Why na napatay? Pero ang sakit na ng Hayabusa dito. Falling Star mo lang din. Hayabusa with wild charge lang din. Pero document dito tatakbo. Gusto i-zone out ang Diki ng Excecration. So, kaya naman pala hinahabol. Wala na rin talagang buhay. Bola. Habula, yun. Yun, namatay sa titik. Namatay sa titik. Makuha ka sa tingin. Makuha ka sa tingin. Kanina pa kita hinahabol. Signal mo naman ako. Pero here, for this game, top farmer would be the Hayabusa. So, ito yung nagiging problema for the Excecration. Yes,
Parang nandun na yung damage, early part of the game for the Selena and the Lunok. Tapos nakakapag-firm pa yung Hayabusa ng Geek Fam PH. Hindi nila mabasa or may na ma-penetrate yung frontline dito ng Geek Fam. Every time they're trying to contest, sinasama sila. So most likely lang gusto lang ng Excecration dito is somehow farm pero hindi pinapayagan ng Geek Fam. Forward lang lagi, abante lang na abante yung gusto ng Geek Fam. Kung sakali may papalag, pwede naman pagbigyan. Saka dito for Geek Fam PH, kung mapapansin nyo rin, karamihan din ng mga players nila is meron ng may mga immortality. So, tingnan natin here for the Excecration, hindi pa natin masyado nakikita na nagpe-pay off ang kanilang export pick. Actually, for the lineup of the Excecration, to be exact, wala silang pansagot for the late game. Kasi for the Esmeralda dito, hindi na siya makakapag-burst. Actually, knowing that magic damage siya, so, immortality lang or oracle lang isasagot dito ng Geek Fam PH. Pero tingnan natin, Siren dito na sa sunog. Kingpin with a kill with the help of the Selena for the side of Geek Fam PH. So, pwedeng kumuha sila dito na isa pang objective, which is the Lord actually to secure this one. So, sakto, nandun lang sa Ledgy para pigilan if ever so for the map vision dito together with the help of Siren on the Excecration. Kaso, yun nga lang, walang gigi dito if ever na magko-contest ang Excecration for this Lord. So, sakto, nakikipagpulitan ng 10, marareset ang Lord dito. So, balik back to 0 for the both teams. Kaya back to 0 nga. Yun ang pinakaayaw ng isang Tiki is magamit mo yung time journey mo just to save yourself, diba? Yun ang pinakaayaw na ito. Eto na, uy, burst coming from the side of Courtesy. Jack is down, wala silang frontline. Anytime, pwede silang gawin dito. Why not? Eto na, pagpasok dito, May might go down, tapos maybe bouncing ball! Nabalik pa nga dito, pero penalty zone Siren. May! Napatay pa nga dito with a free hit coming from Kingpin. Courtesy as well, killing Siren. Pero habang nangyayari yun, dito si Jack tago lang din sa push. At ang isa, Esmeralda just doing the objectives, backpack, just pushing the inhibitor turn here of Geek Fam PH. Pero tingnan natin kung push pa to bago pa makuha ang Lord Teresa. I don't think so. Or why not Ananton to defend that inhibitor turret. Lord has been taken here by Geek Fam PH. Backpack na sira, inhibitor turret. So, super minions ang bit dito ng Excecration. For Courtesy naman, we can see a divine glaive na kanyang bubuin. Napakaganda nung salise or somehow salisigang ni Pacbet dito. Kumasa si May sabi ayos siya. Kumasa sa katabi niya. Tingnan natin kung ano mangyayari. Nakakuha silang Lord pero nakakuha na naman nila level 3 turret ang Geek Fam. Mas magkakaroon ng problema ang Geek Fam dito kasi putas na ang bottom lane nila. Automatic, perma, macho creeps na makukuha, macho minions na yan. Grabe kasi pagpabalik. Para etnev lang yan. Pero ito, Lord, na Geek Fam PH sa top lane. Dadaan for the Excecration, kailangan ma-defend lang nila to para sila pa rin ang lalabang if ever so para sa minion wave. So, tingnan natin here, they have the Esmeralda to be part of the damage output nila. Sakto. Napakatapo ni Sakto talaga tumaan lang dun sa ilalim. Kasama Geek Fam PH, kala mo teammate pero wild source lang din. Ang kanya isasagot bago pa makauwi. Napatay na dito pero dito lang din. Why not? Ako po, Siren, all that time journey ang sagot dito. Tingnan na. Napatay pa nga dito. Coming from May! May tinamaan ulit ng Abyssal Arrow. So, sabay na wala. ano na? Nakita ko lang nanginig eh. Ayan. Nanginig lang. Nanginig lang. Game number 2 goes to Geek Fam PH. Ito naman. 1-1 ang ating score. Medyo late na rin kasi nakabuta si Pacbet. Well, a good decision